cake flour, o kung wala naman pong cake flour, pwede rin po ang all-purpose flour, Dutch cocoa powder, sugar, eggs, warm water, vanilla extract, evaporated milk, or pwede rin pong fresh milk, baking soda, baking powder, salt, oil. Uunahin natin yung mga dry ingredients. Sasalain din yung cake flour. Mainam kasi na sinasala siya para maiwasan natin yung mga buo-buo. Guys, hindi ko nasasabihin yung exact amount ng bawat ingredients na gagamitin natin. Bali, ilalagay ko na lang siya dyan sa description box para madali nyo siyang makita. Next naman natin yung cocoa powder. Guys, ang gamit ko dito ay Dutch cocoa powder. Next natin yung brown sugar. Yan, sasalain din natin siya. Kasi 'di ba minsan sa mga asukal may mga buo-buo din. So, mas maganda na isalain na rin natin siya. Next naman natin yung baking powder, baking soda, tsaka salt. Yan, pag nasala na natin lahat ng dry ingredients, pwede na natin silang haluin ng mabuti para magsama-sama sila.
Yan. Pag na-mix natin silang mabuti, bali ganyan na yung magiging itsura niya, guys. Pwede na nating ilagay yung mga iba pang natitirang ingredients. Lagay na natin yung milk, yung oil, vanilla extract, and eggs. Tapos hahaluin natin siya ng dahan-dahan. Dahan-dahan lang, guys, para hindi siya ma-overmix. Yan. Pag nahalo na natin siyang mabuti, guys, pwede na nating ilagay yung warm water. Tapos haluin ulit natin siya, guys, ng dahan-dahan. Then, pagkatapos natin siyang haluin, kumuha na tayo ng llanera. Bali, yung llanera ko, nilagyan ko lang siya ng oil, tapos nilagyan ko siya ng papel sa ilalim. Para pagka naluto na siya, hindi tayo mahihirapan na tanggalin siya. Pwede dyan, guys, parchment paper. Kaya kung wala kayo ng kahit bond paper, pwede. Tapos, i-brush nyo lang siya ng oil. So, yan, lalagyan natin siya ng mixture. Guys, hindi ko siya pinupuno kasi aalsa pa yan pagka niluto natin. Kaya, maglagay kayo ng allowance. Bali guys, ang magagawa nating chocomoist cake dyan sa mixture na ginawa natin. 6 na llanera. Kaya lang 3 yung llanera na nandyan kasi wala akong extra llanera. Then, pwede na natin siyang steam. Hintayin lang natin kumulo yung tubig tapos tsaka natin ilagay yung ginawa nating mixture. In-steam ko siya ng 20 to 30 minutes. Tapos yung apoy ko, hindi siya malakas, hindi rin siya mahina. Sakto lang.
Then, ayan na siya. Guys, para malaman nyo kung luto na yung chocomoist cake nyo, bali, kuha lang kayo ng toothpick, tapos tusukin nyo siya. Pag walang sumamang mixture dun sa toothpick, ibig sabihin nun, luto na yung cake na ginawa nyo. Pwede nyo na siyang tanggalin. So, yan na yung itsura niya, guys. Nakita nyo, ang daling tanggalin, diba? Kasi meron tayong nilagay na papel dun sa ilalim ng lanera. Pero kung wala nun, mahihirapan tayong tanggalin kasi masyado siyang madikit. Para naman sa ating chocolate ganache, ito naman ang ating kakailanganing ingredients. Evaporated milk, cornstarch, salt, white sugar, Dutch cocoa powder, at margarine. Lalagay natin yung evaporated milk. Next natin yung Dutch cocoa powder. Yan guys, kailangan matunaw kasi muna siya bago natin siya isasalang sa apoy. Susunod naman natin ilalagay yung cornstarch. Then, haluin natin silang mabuti hanggang sa matunaw yung nilagay nating ingredients. Magsama-sama sila. Yan guys, bali natunaw na yung mga nilagay nating ingredients. Pwede na nating isunod yung white sugar. Sunod na rin natin ilagay yung salt. Tapos, haluin lang natin mabuti hanggang sa matunaw na lahat yung mga ingredients na inilagay natin. Yan. Ngayon, pwede na nating isalang siya sa apoy.
Ganyan guys ang gagawin nyo. Kailangan matunaw mo na lahat ng ingredients bago natin siya isalang sa apoy. Guys, pag sinalang nyo na siya sa apoy, bale, wag nyo na siyang titigilan ng halo. Yan guys, pag lumapot na siya, pwede nyo nang patayin yung apoy. Then, ilagay nyo na rin po yung margarine. So, ayan. Pwede na natin siyang ilagay sa ibabaw ng ginawa nating chocomoist cake. Tapos, nilagyan ko na rin siya ng mga sprinkles at saka marshmallow kasi meron naman kaming extrang marshmallow at sprinkles sa bahay para magandang tignan yung cake na ginawa natin. And eto na siya guys, ang ating no-bake, chocomoist, and chocolate ganache.